Yeah. Thank you, thank you. Thank you sa sponsor natin ng langis, no? Prince Lubricant. Alright. Nakakataba ng puso at merong nag-sponsor sa atin, no? Thank you, Lord. Uy. Uy. Nice, bagong labas ADB. Sana all. Mga bata, oh, sa murang edad, kaya nagtatrabaho sila, walang kareklamo. Dapat yung mga ganung bata talaga hanggat maaari nasa bahay lang muna. Hindi natin sila masisisi, no? Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan pati sila maghanap buhay na. Maswerte pa rin tayo, no? Kaya kayong mareklamo dyan, no? Sa mga reklamador na trabahador, mga nagtatrabaho, I mean may mga magagandang trabaho at nagrereklamo, ay mag-isip-isip muna kayo, no? Gat maaari 10 beses nyo isipin kung tama ba yung ginagawa nyong pagrereklamo. Samantalang yung mga bata na yun, no, sa murang edad ba, kumakaid sila, hirap na hirap doon, no? Bakit ko nasabing mahirap? Sa sitwasyon pa lang nila, no, na diretso nakatayo, ikot ng ikot, tapos puro polusyon, malamang sa malamang kakakapitan ng mikrobyo yung mga yun. Sana mas malakas ang kanilang pangangatawan. Kaya please stop complaining. Kung nahihirapan kayo, mas nahihirapan yung mga bata. Maraming ganyan, reklamador. Oh, pag nautusan mo ng konti, magre-reklamo na yan. Alam nyo, maya-maya bumubulong. Marami na ako na-encounter na ganyan, pag yung mga napagsasabihan ng konti, minamasama na, tapos maya-maya bumubulong na, ano. Bakit ganyan, utos ng utos. Okay na na, masyado ka mareklamo. Maswerte ka at may trabaho ka. So dito na lang, hindi tayo nakapag-ikot, no?